Nagpunla nga pala ulit ako ng mga bagong pananim ko ngayon katulad ng sili na pangsigang. At tignan nyo naman tong alugbati na tanim ko dito, nagulat nga ako dahil ang lulusog nga nila. Nag-umpisa nga pala ang araw ko sa pagkuha ng buhangin dito sa tabing dagat. Naubos na kasi yung unang kinuha ko, ginagamit ko nga ito sa alaga kong pusa na si Moon. Bali sa kabilang bayan pa nga din ako kumukuha nitong buhangin kaya medyo may kalayuan nga din. Pag-uwi ko nga dito sa bukid, agad naman ako nag-asikaso nung binili ko ng kalabasa. At yung balat nga nito ay nilagay ko nga dito sa tanim kong kamatis para mas maging malusog at hindi ko na nga din kailangan pang bumili ng pataba. Siguro isa nga rin ito sa dahilan kung bakit ang tataba nga nitong tanim kong kamatis dito sa harap ng kubo. Dahil halos lahat nga ng nabubulok ay dito ko nga inilalagay. Nagpunla na nga din ako ng sili, medyo may karamihan nga din ito dahil dalawang klase nga yung pinunla ko. Nagpunla nga ako ng siling Taiwan at siling pangsigang. Maganda rin talagang may tanim na siling pangsigang dahil halos madalas nga ang niluluto natin ay sinigang. Ito rin talaga yung pinakamagandang itanim natin, lalo na nga kung ang tinatanim natin ay pang sarili lang. Na dapat ay yung madadalas nga natin ginagamit sa pagluluto, katulad ng sibuyas, bawang at luya. Bali gumagawa nga din pala ako ng compost tulad ng dayami at yung mga karton na hindi na nga ginagamit. Kapag nabulok nga yan ay isa rin yan sa magandang pataba sa mga pananim natin. Inayos ko na nga din pala itong grass cutter na ginagamit ko dahil bukas ay gagamitin ko nga ulit ito. Medyo nahirapan nga din ako na mag-ayos dyan dahil gusto kong palitan ng bala niya, kaso nga ay hindi ko nga maalis yung tornilyo na nakalagay sa kanya. Medyo mabato nga din kasi yung parte na imo-mower ko bukas, kaya kailangan ay palitan ko nga siya ng bala. Dapat hindi nga talim yung ilalagay ko dito. Hindi ko na nga lang din napalitan dahil sa sobrang higpit nga ng pagkakalagay ng bala niyang talim. Ilang araw nga lang din pagkatapos kong magbunot-bunot ng mga damo dito sa garden ay ayan, nagsisitubo nga din agad yung mga damo dito, kaya ayan, nagbunot-bunot na nga din ako dito sa may patola. Bali dalawang plat na nga lang din ito ng patola ang hindi ko nalalagyan ng balag, kaya ayan, tignan nyo, napakahahaba na nga din nila. Cultivate ko na nga din pala yung mga iba kong tanim na patola dito. Tignan nyo, ang lalaki na nga nila at ang gaganda na nga. Yun nga lang yung mga dahon nila hindi nga sing ganda tulad ng mga ginagamitan ng pang spray na may halong chemical. Ito kasing mga tanim ko hindi ko nga ito ginagamitan para yung magiging bunga niya nga pag kinain natin ay magiging healthy nga sa katawan natin. Ito rin yung kagandahan, no, kapag nagtatanim nga tayo at sariling tanim natin. Alam natin at sigurado tayo na healthy nga yung kakainin natin. Hindi kasi lahat ng mabibili natin sa palengke o kahit saan ay healthy nga yun. Yung iba kasing mga nagtatanim, lalo na kung pangbenta nga yung mga itinanim nila, ay gumagamit nga sila ng may halong chemical para mas mapaganda nga yung maging bunga ng mga tanim nila. Pero karamihan din naman ngayon ay gumagamit nga sila ng mga organic. Yun nga lang, syempre alam pa ba natin kung may halong chemical o wala? Kung bibilin nga natin kung saan-saan lang. Kaya isa rin yun sa dahilan kung bakit nagtatanim na nga lang din ako para may pang sarili nga akong magamit. At least yun, kapag sarili na nga tanim natin, alam nga natin at sigurado tayo na walang halo ngayon na chemical. Tignan nyo tong mga tanim kong alugbati, o diba napakalulusog nga nila. Samantalang nung itinanim ko nga ito ay napakaliliit lang nila na halos mukhang hindi nga sila mabubuhay. Nakakatakam na tuloy itong alugbati. Naalala ko nga yung unang tikim ko nito ay nilaga ko nga lang tapos sinawsaw ko sa bagoong, ay talagang napakasarap nga. Tapos itong alugbati ay isa rin ito sa mga inihahalo natin lalo na sa mga sinabawan. O diba, kahit ilang pirasong puno lang yan, ang mahalaga ay hindi na nga ako bibili. Pagtapos ko namang mag-cultivate sa garden, inasikaso ko naman itong mga pinaglagyan nga ng simento dito nung nagpagawa pa nga tayo ng CR. Bali, ang gagawin ko nga dito ay lalagyan ko ng lupa at pagtataniman ko nga ito ng talong, sili at upo. O diba, hindi na rin tayo bibili ng paso para pagtaniman natin. Makakatipid nga tayo dahil may mga sako nga tayo dito ng simento. At ang gagamitin ko nga pataba dito, yung kinuha ko nga sa bukid o sa tubigan nung nagpaani nga sila. Tinatawag nga itong dayami dito sa amin. Alam nyo, isa rin ito sa pinakamagandang gamitin natin na pataba sa lupa para sa mga tanim natin. Bali, ganyan nga yung ginagawa ko. Una, lupa nga muna ilalagay ko, tapos sa gitna ilalagyan ko nga ng dayami, tapos lupa ulit. Bali, nagmower nga din ako nung nakaraang araw at para hindi nga din masayang yung mga damo dito na namower ko, kaya ayan, pinagkukuha ko nga din at gagamitin ko nga rin itong pataba. O diba, basta nandito tayo sa bukid at maparaan lang ay makakatipid talaga tayo. Basta masipag at madiskarte ka lang sa mga gawaing bukid tulad ng pagtatanim, ay maiiraos mo na ang pang-araw-araw mo. Syempre, yan ang magiging susi natin sa buhay, ang magsipag, magtiyaga at magtiis. Kaya sigurado ako guys na kapag meron kayo niyan ay siguradong maiiraos nyo din yung araw-araw na yan. Magbubunga din lahat ng pagod, pawis at puyat na inilaan nyo. Sadyang mahirap lang talaga sa unang pagdadaanan natin bago natin makamtan ng isang bagay.
bagay. Lalo na kung hindi pa nga natin ito alam at kabisado. Basta wag lang kayo magdadalawang isip na sumubok sa hamon ng buhay. Dahil hanggat hindi mo sinusubukan ay hindi mo malalaman ang resulta. Parang ako, kailan lang ay wala akong lakas ng loob sa pagbablog. Pero hindi ako nagdalawang isip na subukan itong gawin. Kahit sobrang nahihiya na ako at maraming hindi naniniwala nung una, nagpatuloy pa rin ako at naniwala ako sa kakayanan ko. Basta ang gawin nyo guys, kahit nahihiya kayo, may naninira at maraming hindi naniniwala, ay magpatuloy lang kayo dahil hanggat nagpapatuloy kayo ay may naghihintay na tagumpay.